What is up mga kamoto at magandang araw po sa inyong lahat, and welcome back sa panibagong vlog natin ngayong araw na to. And for this video mga kamoto ay magre-review at mag-testing lang naman tayo ng isang generic microphone na gawa ni Racing Boy. At tara, at umpisa na natin. Let's go! Magandang hapon po sa inyong lahat. At for today's vlog mga kamoto ay mag-review lang tayo or testing lang natin itong generic mic na gawa ni Racing Boy. So generic mic lang po ito. And then ayun, so testing natin kung talagang quality yung kanyang audio, talagang maganda yung kuha ng audio na to. So mostly kasi yung mga moto vlogger ito yung gamit nila, yung generic mic na gawa ni Racing Boy. At narinig ko din, then nakita ko rin sa mga review nila na maganda nga yung quality nitong generic mic na to. So ngayon iti-testing natin kung talagang maganda nga. Then, yung setup ko pala ngayon mga kamoto ay yung ating Evo GSX 3000 version 2, and then generic mic. Ito nga yung generic mic ngayon ni gawa ni Racing Boy. Tapos yung ating GoPro Hero 7 Black na nasa helmet natin, and then yung ating nasa harap ng mga GoPro which is yung GoPro Hero 7 Black din. And then dito direct sa port ng ating GoPro, which is yung kanyang port ng ating or jack adapter or jack ng ating microphone, dahil gumamit po ako ng combo cable dito para sa aking intercom mga kamoto. Pero binili ko din yan kay Racing Boy. So tatlo yung binili ko kay Racing Boy, itong generic mic na para sa helmet pang motovlog, and then yung isang generic mic din na kalad-karin microphone son. At mari-review rin natin, magagawa natin ng video yan. And then syempre yung ating combo cable para sa intercom natin. Then then syempre gagawa rin tayo ng video at review about that item. Kaya sa ngayon focus muna tayo sa focus muna tayo sa generic mic na titesting natin ngayon. Right, so sa ngayon naka-open na naka-close visor po tayo ngayon mga kamoto. Nakikita nyo yan, so Evo GSX 3000. So last week yung ating ito muna yung ginamit nating helmet ngayon, kasi gusto ko full face muna. Kasi yung gamit natin last week na helmet ay yung Spyderco dual sport helmet. So ayan, naka-close visor ngayon yung helmet natin. So yung takbo natin ay 60 to 70 lang. Ngayon 63 takbo natin. So sana yung kanyang audio ay malinaw at naririnig ninyo ng mabuti. Walang mga static, walang mga static, walang mga garanggal, or sana na less yung wind noise. So hindi naman yun maiwasan yung wind noise ng mga kamoto kasi mahangin, and then syempre umaandar yung motor natin. Kaya hindi yun maiwasan. Siguro mababawasan lang sa paggamit nitong mic na to, na generic mic na gawa ni Racing Boy, dahil itong mic na to ay wind noise eliminator na din. Dahil number one na problema talaga sa motovlogging ay yung wind noise. Kasi nagbablog ka habang nagmumotor, syempre yung hangin medyo malakas, and then meron din mga helmet talaga na medyo malakas yung wind noise, gaya ng mga helmet na modular, and then mga half face, kasi walang mga chin curtain nakalagay dito, hindi kagaya nito na may chin curtain full face. Yung ating Spyderco ay wala po yun kasi removable chin bar or chin mount po, kaya medyo malakas yung wind noise. Right, so ngayon testing natin yung ating generic mic from Racing Boy. So ngayon naka close visor tayo, tapos tatry natin magpatakbo hanggang 100 kph lang mga kamoto. Right, let's go. So 77, 80, so 79, 80, 85, 88, 90, check 1, 2, 88, 90. So sana naririnig nyo pa ng maayos yung audio natin. Walang masyadong garanggal or walang mga putol-putol na audio, or sana buo pa yung audio natin, hindi putol-putol.
Alright, so let's go. Napakaganda dito kasi street lang, oh. Sarap i-testing. So check 1, 2. So yung takbo natin ay 92, 94, 97, 98, 99, 100. Yan, oh. Sana yung audio natin ay hindi basag, or sana buo pa. So 100 kph mga kamoto. Alright, baka malagulag to, 100 kph yung takbo natin. So check 1, 2, 1, 2, 3. Asawa ni Padi, nakawat sinapot, tulo kasupot. Yan, check 1, 2, 1, 2, 3. Check 1, 2, 1, 2, 3. Sana maganda pa yung ating audio. Sana yung quality ng audio natin ay nandyan pa. Sana naririnig ako ninyo mga kamoto. Ayan, so naka close visor po tayo at umabot ng 100 kph yung takbo natin. So hindi tayo magpapatakbo ng mabilis. Ayan, umuulan na. O maling review ta, umuulan. So ayan, umuulan na. So sana clear pa yung audio natin mga kamoto. Sana narinigin nyo. So ayun naman, try natin na naka open visor. Umuulan na. So try natin naka open visor. Naka open visor, doble ingat lang tayo. Yan, naka open visor tayo. Yan, naka open visor tayo ngayon mga kamoto. Umuulan na. Open visor, check 1, 2, check 1, 2, 3. Check 1, 2, 1, 2, 3. Check 1, 2. Sana yung audio nya, yung quality ng audio ay maganda pa, may quality pa, no mga kamoto. Sa halagang 299 pesos ay meron ka ng quality generic mic na gawa ni Racing Boy. So saan ka pa? Dito ka na. Ang mga sportahan natin ang sariling atin. Then sabi nga nila mga kamoto, ayan, check 1, 2, 1, 2, 3. Check 1, 2, 1, 2, 3. Check 1, 2. Ayan, so naka open visor tayo. So yung takbo natin ay 70 plus, 74, 78. So aabot sana ng 80. Yan, so mukhang umuulan na eh. Wait lang, at yung ating belt bag ay na-unlock yung kanyang lock. Ayusin lang natin mga kamoto. Wait lang. Ayusin lang natin yung ating belt bag. Ayan, yung takbo natin kanina nang naka-close visor ay umabot ng 102 kph. Then yun naman ay naka-open visor tayo mga kamoto. Then yung gamit pala nating helmet, sabi ko sa inyo kanina, ay yung ating Evo GSX 3000 version 2 Pearl White. Ayan, so naka-open visor pa rin tayo. Check 1, 2. Check 1, 2, 3. Sana yung audio nya ay maganda pa rin. Hindi basag, hindi walang garanggal, walang static, hindi putol-putol, no? Sana. Yan, tumuulan na. Naka open visor pa rin tayo mga kamoto. Yan. So 70, 80. So dito natin testing. Try natin umabot ng 100 kph. Naka open visor tayo mga kamoto. Check 1, 2. 80, 85, 90, 94, 96, 95, 98, 100. Check 1, 2. Check 1, 2, 3. Sawa ni Pati. So ayan, umabot ang 100 kph na naka open visor. Sana yung audio natin ay maganda pa rin. Alright, so yun lang. Masakit yung ulan pumapasok sa pisngi ko. I-close na natin yung visor natin. Maambon umuulan. So ayan, na-testing na natin yung naka-close visor, hindi naka-open visor. So I hope yung kanyang audio ay maganda at talagang quality yung kanyang audio. At solid talaga, diba? Solid. Yan, sana hindi basag-basag, walang garanggal, walang mga static, at hindi putol-putol yung boses natin. Sana. So shout out kay Racing Boy.
So kayo na humusga mga kamoto kung talagang quality, solid talaga yung audio nitong generic microphone na gamit natin ngayon. Right, at syempre sa mga bago pa lang dyan na mga nagbo-vlog or nagbo-motovlog, lalo na sa mga motovlogger, at bumili kayo ng generic mic kay Racing Boy, talagang quality, tapos 299 pesos lang plus shipping fee. Right, so sa lahat ng magtatanong kung saan ko to binili, sa Shopee ko po binili. So ilalagay ko na lang din sa description yung link kung saan tayo bumili, and then pipili na lang kayo doon kung ano yung anong camera yung gamit niyo, kasi depende rin yon kung ano yung camera yung gamit mo. Halimbawa SG cam, meron ding pang SG cam. Pagkakalam ko kasi sa SG cam iba yung kanyang pinaka audio jack. Ayun. Yan, so yun lang din mga kamoto, at nireview lang natin to, tinesting lang kung talagang maka-quality yung kanyang audio. Kasi sabi nga nila, sabi ng mga vlogger na iba, ay Purple Panda killer po ito. Purple Panda killer po ito. Kaya ayan, kung Purple Panda killer to, sana mas maganda yung quality nito kaysa sa Purple Panda. So Purple Panda user naman po tayo na microphone. So sa hindi pa nakarinig or nakapanood sa mga previous video ko, yung gamit ko pong mic dyan ay yung Purple Panda lavalier microphone. So yun, at pakinggan nyo na lang kung ano yung pagkakaiba ng generic mic na gawa ni Racing Boy, and then yung Purple Panda lavalier microphone na branded. So kung mas maganda yung quality nito mga kamoto, dito na lang tayo, no? Kasi budget meal, no? Talagang 299 pesos ay meron ka ng quality na generic mic. Kaysa naman pumunta ka doon sa mamahalin, halimbawa sa Purple Panda, so nagkakalaga siya ng 3,000 mahigit, ano? So medyo masakit din sa bulsa. So sa mga nag-uumpisa pa lang dyan sa pagmumotovlog, kahit professional motovlogger ka na, ay pwede itong generic mic na gawa ni Racing Boy. Right, so siguro mga kamoto, hanggang dito na lang din yung ating vlog ngayong araw na to. So I hope you like this video. At syempre kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, comment sa baba kung may suggestion kayo o mga katanungan. At syempre kung gusto nyo pa-shoutout sa susunod nating video, comment down below para ma-notify po ako. Alright, at syempre sa mga bago pa lang dyan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo once may bago tayong upload sa YouTube. At syempre i-follow and like na rin yung ating Facebook page para updated po kayo kung ano yung kaganapan natin doon. Right, so once again, this is Boy Akmoro Vlog at nagsasabing kamay sa manobela, mata sa kalsada. See you in my next vlog. Ride safe and peace. Bye bye.